bahay ay naghahanap ng matutuluyan ngayong gabi. Dito pa kayo naghanap? Ano? Dito pa kayo naghanap? Walang model dito. Sa gampanan na aking may bahay, kailangan na makahanap ng matutuluyan. Teka. Tol, may pera ka ba? Kasi, kung wala kang pera, malabo kayo makakahanap ng matutuloy ngayon. Wala nang libre sa mundo ngayon. There is no such thing as freelance. Naintindihan mo ba, Tol? Pera, nagpapaisip sa mundo. Kung may pera, kung mayaman ka, lahat ng nais magamit sa mundo ito ay umakupas sa isang blok lang. Kapangyarihan ng pera. Sabi mo, malapit ang mga nakapagin. Pwede kitang pasikatin. Gagawin kitang masista. Pati sikatin kita hanggang sa pagkagawa ka ng user at yayaman kayo. Makakabili kayo sa liit yung bahay, ang kotse, at hindi lang ako naglalakad dito. Sa isang tulad mo, sikat na direktor, pwede mo gamitin ang aking mga pangyayari para makakabili kayo. Sila nyo sila. Ako ang nagpasikat sa kanila. Kahit hindi ko maging makapangyarihan pag sikat na kayo. Kami po ay naghahanap lamang ng matutuluyan ngayong gabi. Kung walang lugar para kami inyong patuloyin, kami magpapatuloy na sa aming paglalakbay. Saglit lang. Ayaw niyo pag tanggapin yung offer ni Direk. Ibig niya sabihin, maaaring sasabihin ng mga nasulubid niyo. Yun nga lang. Magiging talo sa kanyo. Gagawa kayo ng mga pelikula gusto niyo magawa sa inyo. Katulad ng mga kumikitang pelikula ngayon. Mga Viera, Jack Smith. Sino nga naman itong mga tao? Tinutulungan na nga ayaw pa. Wala kayong makukuha libre dito. Lahat ng bagay may halagang katumbas. At wala nang halaga ngayon sa mundong ito, kundi makilala ng mga tao at magkaroon ng kayamanan at lahat ng material na bagay sa mundo. Wala na to, sira na. Back up!